Hello guys, ang video ito ay ipapakita ko po sa inyo kung paano natin masosolusyonan ang pagkawala ng ating network o yung service provider po natin. Kita nyo po dito is wala po akong signal na emergency calls only po yung nakalagay. At nakalagay po sa baba is selected network is STC KSA 4G is unavailable. Sabihin wala po siyang service ang STC KSA. Ayan, connected po ito sa aking TM. TM po ang gamit ko na roaming. Ayun guys, ipapakita ko po sa inyo kung paano. Pero bago po yan, pag nagustuhan nyo po ang video ito ay paki-like, comment, and share. At kung bago po kayo sa aking channel, paki-subscribe na rin po at pakipindot yung bell notification para updated po kayo sa aking mga videos. Ayan, magsisimula po tayo. Dito po tayo sa settings. Pindot nyo lang po yung settings and then punta po tayo sa ito, mobile networks. Sa mobile networks po, ayan, pagkatapos po sa mobile networks, punta po kayo sa mobile data. Pindot nyo po yung mobile data. Pagkatapos po sa mobile data, punta po tayo sa ating network provider. And then, choose a network provider. Ayan po. Yan na po tayo. Uy, naka-off. So, naka-off po yung automatic search niya ng ating network provider. Pero sa baba po is searching na po siya. Ayan. Hintayin lang po natin kung ano po yung mga lalabas na bagong network. Tapos pipili po tayo kung ano po yung pwede. So, hindi na po natin pipiliin yung STC KSA kasi ito na yung gamit natin, 'di ba? So, ngayon i-try po natin ito po yung mga network provider po ng Saudi Arabia. May Zain, may Mobily at saka yung STC. Yan lang po sila. Subukan po natin ang Mobily. Subukan po natin ang Mobily 4G. Ayan. Pinindot ko po yung Mobily 4G. At registering on Mobily 4G na po siya. At ayan na po. Nagkaroon na po ng signal ang ating phone. Ayan. Kikita nyo po siya. May Mobily. Then naka-R na po siya. Ibig sabihin naka-roaming na po ang ating cellphone. Ayan. Ayan lang po. Sana po ay nagustuhan nyo ang aking upload sa araw na ito. Maraming salamat po. Bye-bye.